kang magbulog dyan, ha? Good evening, good evening, good evening. Ito na naman po. Ay, naku, ang gahang. Nagahang, nagahang. Mahina ang signal. Mahina ang signal. Kati. Good evening, guys. Balik ulit tayo dito sa silong. Dito tayo sa kusina. Kati. Nangati yung kamay ko yung
Bani TV, harang muna. Salamat Bani TV sa paharang. Parang hindi maandar yung ano ko. Mahina ang signal ko. Mahina ang signal. Hindi umaano yung maakit yung third tusok. Thank you, Bani TV. Mahina ang signal ko ng wifi. Dito na. Yan, dito na. Thank you, Mars. Nanalo ka kanina kay Dilpin Manubag. Wala pa sila, ewan ko, di ko alam kung saan sila. Nag-share na ako eh. Hindi ko naman alam kasi busy ako sa taas, kumakain kasi sila eh, yung boss ko. Naka-busy lang yung cellphone ko. Hindi ko alam kung ano pinapahulaan niya eh. Yung ko, pin ko, wala pa. Nagme-message pa si Google pag nandiyan na yung pin mo. Wala pa yung pin ko. May lamok na naman dito. Nanganguti ako. Dami lamok ngayon. Dito ako sa kusina eh. Naingay kasi sa taas. Daw nakapag-LS ng 2 araw. Busy. Natamad ako. Hindi rin ako makapag-video. Yung video ko hindi natutuloy kasi may mga bato, nangangati yung kamay ko. Ano ba nahawakan ko? Ay, naku. Tatanong pa. Ang pangit ng kulay nitong cellphone na to.
Yung revenue ko, hindi na nadadagdagan. Salamat, Ibani TV. Pa-BG-BG mo. Ang pangit ng kulay ng cellphone. Yun lang. Ako pa, mahaba na yung buhok ko. Yan naman, naantok na naman ako. Ewan ko eh. Sabi niya kung umpisa na daw ako, sabi ko, oo, nag-ano lang ako, thumbs up, nag-ganon. Pangit ng kulay. Chat mo siya, share mo rin sa ano, share ko na sa kanya. Nagtanong nga siya kung nakaano. Sabi ko, oo. Wala na akong group. Nasa ibang cellphone. Nag-ano rin ako kay Aba. Hindi yung pupunta yata si Aba. Nag-share na ako. Ay, naku.
Pinanonood ko kasi yung ads. Nakakatawa. Yung isa ko kasing cellphone, yung Samsung na ayaw na ma-open. Nag-ano lang yun update. Hindi na siya na-open. Hindi ko naman ginalaw. Papaano ko nga pag makalabas ako. Dadalhin ko sa Samsung. Malapit lang dito yung Samsung. Ay, lamok. Yung ko ba, screen, minsan hindi umaakit yung viewer. Oh. Si Bulby, parang wala na akong balita. Oo nga eh. Pag walang ngayon, siguro mga 30 minutes na naman ako ulit. Tamad na nga mag-white. Hindi na umaangat yung revenue ko. Kati. Nangangati yung ko. Kamay. Pag wala pa di lang, baka siguro 30 minutes lang ako, okay lang. May video ako kanina, kaya hindi naman natuloy, hindi naman nadugtungan. Daming kasi dito. Ewan. Malapit na naman ang Marskil. Tigil trabaho. Wala ka rin trabaho sa 5. Di ba ano na naman. Nakabili ka na ng wifi?
ating kalalamutan. Oh. Ito. Oo. Pag ano lang ako, Bani, 30 minutes lang. Masasayang lang yung wifi ko. Oo nga. Makain ako ng orange. Gabi. Kaya kung minsan tinatamad ako mag-LS eh. Mas maganda na lang yung mag-video ka na lang. Ang cute naman ito.
Salamat sa parang gulong pugap. Ba, may TikTok na rin. Ba talaga mga tao ngayon, no? Kahit nasa probinsya eh. GTV? Ano yung GTV? Globe TV? Mahilig din ako manood ng mga pelikula sa Facebook. Galing sa Netflix. May bayad kasi ang Netflix pag nag-subscribe ka. Kailangan meron kang ATM card. Kapag kapag open ka ng Marskil ng bangko, kung saan i-didirekta yung mo, sweldo. Kala ko si Jimalin. Mayroon ka bang pag-ibig? Pag-ibig fund? Kasi kung may pag-ibig fund ka, di ba may na yung card ng pag-ibig fund, direkta na sa bangko. Ilan pa ba yung revenue mo? Mas malaki na yung revenue mo sa akin. Mura lang naman ah. Pwede pa ituloy. Pwede pa ituloy yun, Marskil. Tapos, magpalit ka ng ID mo. Yung ID na ibibigay sa'yo, direkta na sa bangko. Ako nga kailangan ko eh. Hindi pa ako nakakalabas eh. Magkano lang naman hulog ng pag-ibig? 100? Buwan-buwan? Kayang-kaya mo yan? $100 lang. Buwan-buwan. Gaskin Jill Vlog, Yahoo! Ay, kapatid na. Jessica Basis.
Thank you. MLSO. Hindi ako nakapag-vlog kahapon kasi ang sakit na ulo ko. Hindi ako nakapag-LS. Nanggaling kasi kami sa nagpatusok. Ang tagal, daming tao. Nakatanggap na rin ako ng isa. Sa September naman yung pangalawa. Ayan, may kausap ka na. Yung sa inyo ba, kapatid na Josie Cabasis na may may sticker. Nilagyan ba yung card nyo ng sticker? Iba ni TV. Stay lang to. Pag may TV. Sige lang, iba ni TV. Dito, lalagyan daw. Tapos lalagyan ng picture. Yung yung card. Lalagyan ng picture mo, yung kung ikaw mismo, kung sino mismo may-ari. Tsaka merong sticker na ka na, complete. Bani, send mo address at tell mo sa akin ASAP. Oy, Bani TV, yung address mo address at cellphone number. Kumusta na ang buhay sa Qatar? Ang oras ba ng Qatar Dubai pareho din? Alin ba mas malayo, Dubai o Qatar? Sa tingin ko parang mas malayo ang Qatar. 5 hours ang Qatar, no? Dubai 4 hours lang, oo. Mas malayo ba ang Dubai? Ay, Qatar? One hours plane. Ganun. Ang Kuwait, alam mas malayo, Kuwait, Dubai, o Qatar. Kuwait ba? Bahrain. Ang Bahrain at Qatar ay Kuwait, parang iisang lang. Ayaw na umandar nito. Malaki ang value ng pera nila doon, no? Hindi na sa Bahrain at Kuwait. Kasi yung asawa ng pamangkin ko sa sa Kuwait. Ang sweldo niya na nga yata ngayon 250 dinar. Malaki na yun.
Malayo sa amin ang Kuwait. Muscat. Oh, London. Thank you sa nakabidi. Hindi na lang, magtatapos na rin ako. Makakukumpleto ko na rin 1 oras lang. Hindi na talaga nadagdagan yung aking subscriber. Hindi na kasi ako nagpupunta sa mga LS eh. Kaya ano na lang, Dasol. Minsan kay Dasol, online si Dasol. Tapos, ano, wait mo lang yung padala ni Dodong. Okay lang. Ano yun, may magtitik sa akin? Paano na lang sa Grab kung ano, dito na lang bayad. Grab, Grab, bakit Grab? Lalamove pala. Pwede rin Grab. Thank you nga pala sa mga ano, mga padala. Sa akin. Ano sa akin din? Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Hmm. Harang muna, sabi ni Dudong Pugak. Pinaglalaroan lang ni, ano, Dudong Pugak yung kanyang necklace na binili. Malulubat na. Walang ad na saging, laging kain at revenue walay. Walang ad na.
Ako rin, wala yung ano, revenue ko, hindi umaangat. Hindi kasi ako nakakapag-vlog, hindi ako nakakapag-video, puro lang LS. Hindi ka naman makalabas dito. Ano, i-vlog ko yung buong bahay na rin-renovate. Anong mga bagay-bagay na ginagamit. Mga halaman ko, mga sira. Nasira na yung halaman ko. Hindi ko malipat sa mga paso kasi nga naayos pa yung bahay. Gaganda lang siguro yung mga video ko kapag umuwi ako na sa amin. Kasi bundok, syempre pupunta ka sa mga bundok-bundok. Ano-ano makikita mo. Dito wala eh. Nakakahiya. Nakakahiya kasi mag-vlog sa mall, sa mga mall. May dala-dala kang pwede ka naman mag ano dyan eh, video. Kung mamamasyal ka sa mall, anong klaseng, ano, i-describe mo kung anong saang lugar. Yung iba kasi, yung ibang nakikita kong mga vlogger dyan sa Saudi, pupunta sila sa mall, tapos titingin-tingin sila ng mga alahas. Yung iba bumibili pag malapit na pauwi. Tapos, inaano nila yung tindahan, parang in-endorse nila na ganito, dito kayo bili sa ano, ganitong tindahan mura. Wala na, hindi na ako nanonood ngayon ng mga vlogger sa Saudi. Yung mga Indiano doon marunong na magtagalog. 5 million in the house at 5 thumbs up. Thank you. Nakatikim na ko ng dates Yahoo. Ako, nakatikim na rin ako ng dates. Pero yung ano na siya, yung sobrang tamis. Yung parang dry siya na. Parang may balat, ang tigas ng balat niya. Dito yan, sa amo ko. Bakit ang dami kayang dates dito? Marskil sa may sapote. Hindi nga kami pinapalabas eh. Hindi kami pinapalabas dito. Kahit nga pag bumibili ako ng gamot. Kaya pag gusto ko, pag lumabas ako dito, dala ko na yung damit ko. Malapit nga lang mall dito, paglabas mo ng subdivision, mall na. Yan lang sa labas sa ano, ATC. Tapos sakay ka ng jeep, Star Mall. O ilang minuto lang. Press at yun ang mahal. Di kaya masira yun?
Ilang taon na hindi ko nakikita yung mga anak ko. Yung huling kita ko February 2020. Yun lang. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakikita. Minsan, video call. Minsan naman, wala. Hanggang ngayon. Dito lang yun sa Caloocan. Sa may Novaliches. Anong mayaman? Diyos ko. Mabuti kung ang sweldo ko hindi lumalabas sa kamay ko Nahahawakan ko nga lang ilang oras lang Hindi nga maabot ng isang oras, lumalabas din. Natitira sa akin, 1/4. Ganun. Magkano lang naman sa sweldo ko, maliit lang. Kinukulang pa nga. Lumalabas din yung sweldo ko kasi pinapadala ko sa mga anak ko. Yung doon sa tinitirahan ng mga anak ko. Mas malaki yung sa kanila kaysa akin. Tapos pag nauubos, hingi ulit. Ganyan lang naman Ganyan lang yung ano ko. Maliit lang. Tapos babawasan pa sa contribution sa spell health at pag-ibig pan. Wala na. Natitira 7. Dati nga inaalok ako mag-abroad. Sa Singapore naman. Natatakot ako. Kasi no inaalok ako, ang edad ko yata 21. Inausap pa yung si Delia Maga. Lapit na ako magpaalam. Mabuti nakahiram ako ng cellphone na hindi ginagamit. Yan yung ginawa kong camera ngayon. Samsung din. Pero basag na yung niya, screen. Yung LCD niya basag. Yung dalawa. Wala pa nga 1 oras. 2 oras. Ayoko mag-2 oras. Naantok na nga ako Tama na yung 1 oras. Hindi ko kakayanin. Kasi malulubat na ngayon Madali malubat kasi yung cellphone na ginagamit ko sa camera. Dahil luma na yan
Yung isa kong kasing cellphone na ginagamit, nasira. Ay, oo, ayaw mabuksan. Kaya papaayos ko pag nakalabas ako. Sa ano lang yan eh. Kailangan lang i-reboot. Kaya, cha-charge ko nga lang to noon. Madali na malubat. Ibani TV, 4 minutes traffic. Thank you sa paharang-harang mo, Ibani TV. Ay, nangangagat. Daming lamok ngayon dito, grabe. Basta pag ulan lagi, tapos biglang umaraw, daming lamok. Harang ulit, sabi ni Durong Pugak. Meron na lang akong 5 minutes. Para magpaalam. Ilang taong ka na dyan sa Qatar, kapatid na Josie Cabasis? Tagal mo na dyan, no? Kinabot ako ng lamok. Ibani TV lang. Thumbs up. Nakasweldo na siguro si Delphin Manubag sa YT. Meron na lang 2 minutes. 2 minutes left. Ay, ano ba yan? Napagot ako ng lamok. Nagagawa naman ako ngayon ng thumbnail. Dudong Pugak, Ibani TV. Sabihin mo na, Dudong Pugak, kung tapos ka na sa harang at ako'y, magpapaalam na. Tapos ka na ba sa harang? Salamat nga sa inyo lahat. Ako yung papaalam na. Isang oras na rin ako. Gabi na, daming lamok. Salamat Dudong Pugak, Ibani TV, Joskin Gel. Thank you sa inyo sa hanggang sa muli at sa unang mahiga.
Thank you, thank you. Thank you. Bye-bye sa inyo lahat. God bless. Thank you. Good night. Ingat-ingat kayo dyan sa Qatar. Bye-bye. Kapatid na Josie Cabasis, Delphi Manubag. Thank you. Mars Kills TV. Salamat. Bye-bye.